Minmalay School of Fisheries, kaya puro mga isda. Ayan, may mga net pa. At ang mga kasakay is Doña Caroline Eric Jackie Fernandez, Daniel B. Cruz, Benedict Neto Campo, Vina Praise Vicente, Miriam Tial Nakihita, Ana Ferrer. Hi, Rafael. Ayan po. Materials used, bamboo, cartoon, paper, steel bar, metal, and paint. Ang dami nilang huli partner, talagang galing sila sa School of Fisheries ng Minmalay. Ayan po, maraming salamat. Kaway naman dyan. School of Fisheries. Ayan po. Matayo ha, yung parte namin dyan sa mga Next we have materials ay styrofoam, latex paint and brushes, stick glue, cutters and scissors, indigenous materials katulad po ng kawayan, dayami, corn peels, ginamitan po nila ng iba't ibang materials gaya ng plywood, lumbers, at kung ano-ano pa. So kaway naman dyan, akala ko limgas Meron na. silang Princess Orduha. Ganda ka lang ako. Princess Orduha, mga limgas. PSU Minmalay, palakpak naman po dyan. Arts? Rosas, President Supreme Student Council. Ayan po, parang ang cute nung kumakaway. Ayan. Materials used, styrofoam, lumber, So yun po yung mga ginagawa nila. Ayan, palakpakan namin. PSU Lingayen. Club is Calocor 2023. And you can see, all out sila sa musical fantasy. Ang nila, akala kasi ako ba sa sinira? Akala ko nandiyan na si Sandra Danaya. Ang ganda. Passengers, Raven Dave Cerezo, We have Nabi Javier, Catalino Paroncha, Luigi Cabrera. PJ Dominguez. Ayan po ang materials ng mga ginamit, rubber balls, indigenous and recycled materials. KES Guerra ang baba ng kanilang alcohols. Pangasinan. Ayan. We have tourists. Sila harap at magpapabida ng ating probinsya. Ayan po. Thank you so much. Parang sumasayo pa si Sir Ricky. Kaway naman po dyan. Ganyan talaga mga tour guides. Ayan. Sila ang ganda. Ang galing. Ano ang mga ginamit nila? Mga fishnet. At kung ano-ano pa. Sir Ricky, kung meron ng Mr. Pangasinan Pistay Dayat, ikaw na yun. Correct. Ayan. Our next flow. Ayan po. Islapan ang kanilang outfit. Ayan. Strong women yan, strong women. Strong women! Alone. Solo parent! Huwag kayong mag-alala, kasama tayo dyan. Hindi ako kasama. Basket section. Number 14, kung saan nagbibigay sila ng liwanag sa ating buhay araw-araw. Without them, mga kabataan, wala kayong wifi kasi Energization. Ang passengers po nila ang si Ma'am Christine Pasanhan, Donna Marie Malikdan, Dayan, Jasmine Montemayor, Jessie Oliver Castaneda, and Hubs James Canilang, ang empowered rural life. Central Pakistan Electric Cooperative. ladies and gentlemen. Okay, thank you so much. Next, ang Galing Incorporated. Ang name of float, Binalonan Federation of Farmers Association, ang galing. So, float number 18 po dyan. Napaka yung kasama natin. 18, float number 18. Binalonan Federation of Farmers Association, ang galing incorporated. Siyempre, ang nakasakay, ang president po nila, si and Mariani Sir Mese. 945 service members. Materials used from Central Materials, corn, vegetables, from beef and biofuel products from Binalonan. Ayan po. Sa float number 18 po, wala po sa
PNP Pangasinan, nandyan si Sir Jeff Fanit, ang ating Provincial PNP Director. Ayan, ang gwapo naman pala ni Sir Director. We also Ayan. have Police Major Rainwick Alamay, Chief Provincial Administrative and Resource Management Unit. We have Police Major Leonard Sacarias. Ayan po, ang Chief Provincial Police Strategy. We also have Police Major Leilani May Macanas, Ang kanilang Chief Provincial Admin and Resource Management Unit. Police Lieutenant Colonel Edgar Panaylay, Ang kanilang Chief Police Community Affairs and Development Unit. Police Lieutenant Colonel Melanie Joy Ordunit, Ang Chief Provincial Forensic Unit. At si Police Major Noel Kabakunan, ang kanilang Chief ng Provincial Plans and Programs. Ayan, nakita natin first, self-impartial, respectful, service-oriented, trusted. Yan po ang PNP. Kalakpakan po natin sila. Umayos sa mga polisya. Andyan si Sir. Float number Attorney Melanie Lambino. Ayan, thank you so much. Kaway naman po dyan sa ating contingents. Ayan, ang gaganda. Akala ko sila na yung linggas. once again the Women's Club Pangasinan.